Sa mahal naming Pangulo, maraming salamat. Dahil di nyo kami pinabayaan. Isang tao na hindi tayo iniiwan, sa kabila ng kahirapan di pinabayaan. Pero kahit na ganun, di pa namin natanong kung kumusta na kaya ang Pangulo namin digong. Alam namin na maraming tao na bumabatikos, mga tao na nagtatanong kailan ba ito matapos. Bakit di nyo pa itatanong kumusta na ba siya? Dahil sa mga problema siya'y wala rin pahinga. Alam nyo naman diba Pangulo natin matanda na, sa kanyang edad dapat siya ay nagpahinga. Pero hindi niya inisip na tayo ay pabayaan. Yan ang tunay na Pangulo, handa tayong ipaglaban. Duterte, ikaw ang aming bayani. Duterte, ang tapat na presidente. Ikaw lang nag-iisa Pangulo namin na tapat, kaya sa iyong kabutihan ito aking pasalamat. Duterte, ikaw ang aming bayani. Duterte, ang tapat na presidente. Ikaw lang nag-iisa Pangulo namin na tapat, kaya sa iyong kabutihan ito aking pasalamat. Marami man ang dumating sa atin na problema, pinakita niya pa rin ang pagiging isang ama sa ating bansa. Dahil hindi niya kayang manood, hinarap niya ang lahat. Alam natin na siya pagod, pero bakit maraming mga tao na mga wala pang magawa, sila pa yung mapanghusga. Mga tao na laging ginagawa ang panggipit, sila pa tong tinulungan, sila pa tong galit. Di ka bakit ba maraming mga tao na ganyan? Mga tao na hindi alam ano ang dahilan. Gumawa ka ng mabuti bago ka magreklamo, dada ka ng dada, inaaway mo pang Pangulo. Duterte, ama ng ating bayan, ginawa niya ang lahat upang tayo ay matulungan. Hindi tayo iniiwan sa oras ng kahirapan. Siya ang aking presidente na aking hinahangaan. Duterte, ikaw ang aming bayani. Duterte, ang tapat na presidente. Ikaw lang nag-iisa Pangulo namin na tapat, kaya sa iyong kabutihan ito aking pasalamat. Duterte, ikaw ang aming bayani. Duterte, ang tapat na presidente. Ikaw lang nag-iisa Pangulo namin na tapat, kaya sa iyong kabutihan ito aking pasalamat. Maraming salamat, Pangulong Duterte. Duterte, ikaw ang aming bayani. Duterte, ang tapat na presidente. Ikaw lang nag-iisa Pangulo namin na tapat, kaya sa iyong kabutihan ito aking pasalamat. Duterte, ikaw ang aming bayani. Duterte, ang tapat na presidente. Ikaw lang nag-iisa Pangulo namin na tapat, kaya sa iyong kabutihan ito aking pasalamat. Duterte, ikaw ang aming bayani. Duterte, ang tapat na presidente. Ikaw lang nag-iisa Pangulo namin na tapat, kaya sa iyong kabutihan ito aking pasalamat. Duterte, ikaw ang aming bayani. Duterte, ang tapat na presidente. Ikaw lang nag-iisa Pangulo namin na tapat, kaya sa iyong kabutihan ito aking pasalamat.